We're live again, Sir Albert. Hello! Ito, excited. Very excited kasi meron tayong bagong pakulo no? So, sa mga nanonood ngayon, uh, for those who are watching, of course, we're sharing this in our Facebook pages and hopefully we get more and more people to watch this program, which we will talk about. Ano ba to, Pencer? Ito, new show natin actually. Actually, excited nga ako, sir, nung narinig ko na magkakaroon tayo ng podcast, no? Kasi Oo. ang daming topics na gusto kong pag-usapan and I think this is the way na para pag-usapan natin to. And tsaka napakalawak ng ano ngayon, ng social media. Parang ang daming masarap pag-usapan, ang daming, alam mo yun, gusto mong i-share yung opinion mo sa ibang tao, which is hindi naman natin madalas ginagawa, di ba? So ito na siguro yung way. Correct, correct. And I think having a podcast, like a debate show, or where we talk about current events and issues that you would see being talked about in social media or mainstream media, magandang pag-usapan yung different perspectives of like any issue that I mean every few months we see various issues. I think alam mo parang lumalabas, I mean divided yung mga tao sa mga issues, but at the same time maybe there are some perspectives that are not being talked about baka sa mainstream media or social media. So I think ang purpose natin, Spencer, is to delve into these issues and then we'll offer what we know, like the facts about it. We'll research, we'll share you what we've researched, and then Personal opinions. mag-ano na rin tayo para personal opinions natin. And then also, just to explain sa mga nanonood, we're not representing any Companies. organization's beliefs or company, but yung personal opinion namin. But at the end of the day, ang pinaka-purpose namin is uh, for the ordinary and everyday Filipino to have to be more informed, no? And I think tama yung sinabi mo. Yun. Tapos naisip ko rin na purpose rin natin is ano tayo, Pencer. Parang gusto natin na solid yung usapan, di ba? Tsaka ma-increase natin yung awareness ng mga tao based on our own personal opinions. Then, actually maganda to, sir, kasi may express natin kung ano talaga yung insights natin regarding with the topic. And most Oo. of the people will agree talaga sa mga sasabihin natin. And marami rin siguro maraming sasalungat, pero inaasahan namin yung maging positive kasi we are here to spread good vibes lang talaga. Diba? Correct, correct, correct. So, I think marami tayong possible na topics eh. And today is actually parang pre-show lang natin. Hindi pa nga to yung first episode namin. Nagpapakilala lang kami. Si Yes. Pencer, saka ako, we work for this e-commerce fintech startup on the side. But on the side, ano rin kami, parang very passionate about helping Providing parang informations. Diba? providing information to our fellow countrymen para at least nag-improve tayong lahat and we become more mature in talking about issues Mm. that concern the public. So I think today sa mga nanonood, nakita ninyo ano ba yung subject natin na we decided to talk about. And Spencer, maybe, sige, simulan mo. Yes. Actually, sir, kasi napapansin natin ngayon, no, maraming Pinoy, mostly, hindi ko lang sinasabing lahat, pero mostly sa mga Pinoy is, parang bakit meron silang hate towards, sabihin na natin, Chinese people. Ako, Mm, on my perspective, hindi naman ako Chinese. Ikaw, hindi, sabihin na lang natin na half Chinese ka, pero hindi ko naman sinasabi na
porke Chinese ka, hate kita. Hindi ko rin naman sinasabi na may hate ako sa isang Chinese. Pero gusto ko lang malaman, ano yung root cause kung bakit ba most Filipinos is galit sa mga Chinese. Diba? Ka-qualify ko yan. Baka hindi naman most, pero medyo marami, or maybe more than a handful of them. And kung meron man sila, kung kaunti lang, let's say we don't have a survey that would show kung ilan sila or ilang percentage of our population, but may mga times siguro in the past na medyo nagma-magnify yung opinions and beliefs nila, whether through digital, news, and whatnot. So, siguro yung purpose natin is also to talk about it and then maybe break down some of the possible issues that they have over, I guess, yung mga Chinese nationals that are working here. I think, gusto mo ba simulan ko? Yeah, bali, simulan ko? Number one, sir, siguro. Number one, ano ba ang root cause? Sige. Ito ba before dumating yung COVID-19 or after COVID-19? I would say some Filipinos. Okay. Kasi ang pinaka mabilis sa akin sabihin yung mga recent issue, di ba? Yes. Pero pag binalikan natin yung past and history ng Pilipinas, nag-change siya over time kasi parang hindi tayo masyadong naging, ano ba tawag doon? Parang yung independence natin medyo na late na eh. Parang marami kasi nag-colonize ng Philippines, but for the longest time, we know for a fact that a lot of the people from China moved to the Philippines centuries ago. But if we could see, they came here with that that mindset that they just want to live and start their own livelihood and business. So, hindi naman sila pumunta dito para sakupin yung bansa natin. Pag titingnan mo, ang pinag-uusapan naman natin sa school before is usually yung pagsakop dito nung panahon nung 1521 ba yun? Kay Magellan. 1500s na lang. Tapos, 1500s, tapos sa Cebu. And then, yung Datu na pinatay. Tapos, it became that story of generations, I think, at least sa pagkakaalam ko, 300 years ang sinakop tayo, and then US, and then what. So I think I could say, in my opinion, Spencer, dumating sila dito, they started their business, but maybe that became an issue because maybe may mga Filipinos or natives to this land na hindi pa yumayaman pero nauna siguro yung mga Chinese na yumaman at natuto sa negosyo, and then that could be one route. I'm not so sure, but that could be where it started, yung parang rather than hate, siguro simula is inggit. Okay. Pero possible yung iba may hate kasi siguro mababa yung sineldo sa kanila or inapi sila for whatever reason. Possible din yun. Yung mga ganong bagay we have to take into account. Pero para sa akin, sir, no, ang nakikita ko lang, hindi kaya dahil yung China nagbigay ng parang, meron silang power eh. So parang yung mga Pilipino nagiging threat yung Chinese sa kanila. Kasi maliit na country lang ang Philippines. And sobrang laki ng China kung titingnan natin. Siguro, hindi, ito based lang sa opinion ko, siguro kasi nagpa-fast forward ka ba now or doon sa dati? Fast forward ba or sa dati pa? Okay. Kasi sa dati pa, sobrang laki. Tsaka alam naman natin na yung China dati, parang lumilibot sila sa buong mundo para lang may masakop sila. Actually, lahat naman ng mga bansa even US, UK, kita mo nga yung Spanish, nauna pa sila sa Chinese bago masakop yung Pilipinas. Tapos dumating yung Japan, sinakop din yung Pilipinas. Pero yung Chinese, bakit kaya natatakot tayo? Siguro kasi hindi tayo na-colonize nila. Tapos ngayon pa lang mag-i-start. Siguro mayroong ganong yung Filipinos. Kaya
parang natatakot kami pumunta dito yung mga ano kasi parang silent killer sila kung tawagin. Pero ito perspective lang to ng mga sa tingin ko possible na Mhm. iniisip ng tao ng mga Pinoy na Okay. nag-hate. Or second thing is baka naman kasi yung masyado silang magagaling kumpara sa atin. I mean, nandito na tayo yung pinaka May mahuhusay. perspective ako eh. Yeah, yan. Hindi, pero para sa akin lang sir, parang tayo yung Ah, pinakamagaling na laborers. Filipinos were the greatest laborers in the whole world, pero sila yung greatest business-minded people. Kaya parang kaya nilang I think yung point of view ko naman dito is I think merong unfair advantage din sila dahil yung civilization nila mas developed na for generations and generations. Bago tayo, nahuli na tayo eh. 'Di ba? So malaki yung unfair advantage nila. So I cannot say racially speaking na mas magaling sila over us kasi meron silang yung time na marami silang, 'di ba? Yung mga emperors doon, yung mga kingdom, maraming rich eh, very rich yung history nila. That's why yung mga dumating dito, inapi rin sila ng ng Chinese Empire at that time. That's why pumunta sila sa different parts of the world. Yung iba napunta dito sa Pilipinas. or So, I guess yun lang, at least we're offering that perspective para sa mga dumating dito. Bakit ba sila ganon? pero Meron rin kasi silang experience of being, I guess, victimized sa at tingin that mo sir time. yung No. mga na ginagawa nilang parang alternatives. Kasi 'di ba ang China alam naman natin magaling yung mag-copy ng isang bagay as an alternative for the Mm-mm. 'di ba specific item. Mm. So hindi kaya dahil din doon medyo nagalit yung ibang mga Pinoy kasi syempre katulad nga nung mga fake rice na tinatawag natin. Ewan ko way back then pa to. Siguro hindi kaya doon din nag-umpisa or mas malalim pa doon yung pinag-umpisahan. Hindi ko kasi sure din kung saan nag-umpisa pero ito lang yung masasabi ko no. Parang nagkakaroon tayo ng isang hate sa isang tao. It's either sobrang galing niya kasi insecure tayo eh. Kaya tayo may hate sa kanya kasi insecure Tama? tayo or it's either ayaw lang talaga natin sa kanya. There's no such reason eh. Parang, kasi ayoko eh. I Kasi may think, mga ganun eh. Na parang, bakit ayaw mo sa kanya? Hindi ko alam eh. Basta ayaw ko lang. Hindi feel ng vibe ko or yung something. parang minsan ganun eh. Minsan may mga girls ganun, di ba? Parang nagkatinginan lang. Hindi Pero ko, may mga, ano na, parang ganun. Ngayon, I think combination of factors, pag ang nakakasalamuha mo lang ay yung kapwa mo, you probably may have some beliefs na hindi accurate, and that's why hearsay lang ang naririnig mo. Pag meron kang actual encounter with a person, that is more reliable kasi meron iba narinig lang nila eh. Parang oo. tapos kumakalat na yung gossip and all. And also added to the fact na meron rin tayong mga kapwa Pilipino na I mean, we also feel insecure. I mean, you could see it. Minsan merong ibang hindi masyadong mayaman, pero parang galit sila lagi sa mayaman. Yes. Parang iba. So you also have to factor that in. But again, it's also not their fault. It's also not our fault kung saan tayo nang galing. I think we're responsible for our destiny somewhat. Kasi may part luck, may part determination, may part yung ability natin over time to bounce back. So possibly experiences frame yung mindset natin. So hopefully nakapag-provide tayo ng konting Information. insight and analysis to those who are watching. But I think overall, in general, I think the hatred is kind of overblown. Meaning, I think most Filipinos do respect yung mga Chinese nationals. Most Filipinos are, I guess, are respectful. At the very least, we would not confront them.
in front of them. Mhm. Mahilig tayo sa yung patalikod magsalita. Pero huwag din tayong lumaban kasi hindi lang talaga tayo confrontational as a people, no? Yung mga Filipinos. Pero sir, I think napag-usapan rin natin, no? At least sa mga nanonood ngayon, kung just in case you're watching, I mean, you can comment. I mean, this is a very new page that we have. Feel free to share your thoughts about Filipinos and yung Chinese yes. Kasi relations. Kasi penso yung yung pinaka-root na talaga Ah. ng hatred ng Pinoy is misunderstanding. Number Okay. one point is ng misunderstanding na yan is hindi talaga tayo nagkakaintindihan kasi different language yan eh. May language barrier tayo. So talagang Okay. misunderstanding, di ba? tama. Kasi ikaw Okay. kasi kung Filipino to Filipino, magugustuhan mo yung tao kasi same kayo ng language. Miski magpunta ka sa abroad, may makasalamuha kang Pinoy, magugustuhan mo agad kahit hindi mo yung kakilala kasi nga Pinoy siya. 'Di ba? Kung ikaw, sabihin na lang Tama. natin na nagpunta ka doon, naghahanap ka agad ng Pinoy. Sabihin na, kasi sila yung naiintindihan mo, sila yung gusto mong makausap. Unlike, kahit sa interviews Okay. 'di ba? Kahit sa interviews, may Pilipino ka tapos hindi ka masyadong magaling sa English na interview. Siyempre, ayaw mo naman interviewin ka ng ganun. Nagkakaroon ka ngayon ng hate para doon sa ano na yun, sa specific na language yun. English sabihin na natin. Nagkakaroon ako ng hate dyan sa English. Ayoko kasi hindi ako marunong. For example, math, hindi ako marunong mag-solve ng equations. Ayoko ng math. Parang ganun din yung race eh. Misunderstanding. Kung nalalaman mo yung concept nung kung ano ba yung pinaglalaban nila, ano ba sila, ano ba klase silang race, ano ba yung culture nila. Once na ma-understand mo yun, magkakaroon kayo ng sense na parang yung vibe makukuha nyo eh. So, dun papasok yung understanding na kaya nila ginagawa to, kaya sila ganito, kasi ganito yung culture nila. Kaya sila ganyan, kaya sila ganito. Kaya, Okay. So, minsan rin, tama. Tama rin yan. Kasi, I mean, we gave one example which is the Chinese kasi marami po sila nandito. Pero, as a whole, meron rin kasing konting yung mga Filipino, di ba, na katulad na minsan cultural I have to say, Spencer, kunwari, tayo, very sensitive tayo sa smell. Di ba? That's why pag pumunta ka sa ibang bansa, bakit ganun yung amoy na mga ganito? yes. Or what? Pero culturally kasi, baka once a day lang sila naliligo. Or dahil Or sa what? climate. Pero, or it also could be because of climate. Or mahal But ng of tubig. course, yun, may mga ganong factors. But it's also not good pagka tayo yung parang one-sided yung iniisip natin na hindi natin iniisip kung bakit ba ganun sila. Kasi minsan, like for example, in India, normal sa kanila, minsan lalaki sa lalaki nag-holding hands. Pero yung pala, culturally, ganun sila. Magugulat ka, parang meron mga traditional na ganun sa Singapore. Tapos, you cannot parang judge din, ay, ganun sila, or what. Pero hindi mo alam, culturally, parang normal sa kanila na may mga ganun. So, and you wouldn't know if hindi ka magtrabaho dun. Yes. So, that's why, Pensa, I think I wanted to share my experience. So, sa mga nanonood ngayon, please share. Dumami, 11. First time, no, na double digit na. Share niyo yung thoughts niyo about this. Sa akin lang, I learned a lot when I went to Singapore. Because pagdating doon ko nakikita yung different, how different cultures parang blend together. And then, parang, tapos paano kayo nagkakaintindihan? I think they really did a very good job of promoting interracial harmony. Para hindi magkaroon ng parang mga racial wars and rifts, etc. That's how they structured even the way they built the society, the housing and society. But going back sinimulan natin sa root, di ba? Yeah. Ngayon yung next natin is siguro moving forward to today. Kasi what I'm seeing is like the influx of Chinese. Iba na kasi yung Chinese na I guess my family
ako second generation dito ng Chinese, second, third generation. Iba kami na Filipino na, dito na rin ako lumaki, sa yung mga dumating lang dito a few years ago Mhm. na from China. Totally different. I think ang tinutukoy rin natin mostly na although na yung issues that we're seeing recently are geared or pointing towards those Chinese that are working here. And I'd say, di ba, Pedro, sabi nila marami sa kanila are working in the Pogo or online gaming industry or business. So, I mean, let's talk about a little about what we're hearing, and then let's try to clarify and maybe put some perspective into the topic. Okay ba, Yes, Spencer? maganda, sir. Yeah. Oh, I think ang nakikita ko lang is uh, why did I say sometimes it's overblown is I start with yung overblown since na-discuss ko na ngayon. Remember last year, maybe, I don't know if it's before or during the pandemic, there were pictures that were being circulated in social media na parang yung Chinese daw ay umihi doon lang sa kali, doon sa Makati. Tapos merong, oo, tapos parang meron din yung mga Chinese na nandun sa Luneta, tapos they defecated or yon nag-unload sila ng dumi doon sa Luneta. And then maraming inis or let's say may banner. Welcome, province of China. Welcome to Mandaluyong, blah, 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 province of China. And then later on, when we started to investigate, some of them have been debunked. Meaning, walang proof na totoo. Inedit lang siguro yung banner, pinalitan ng kulay, or pwede rin namang sinet up. Nilagay ba talaga ng mayor yon? Or yung ng dumi, sabi, hinanap nila isko. Wala naman. Wala naman daw. Inedit lang. So, maybe there's an agenda politically na parang galit tayo sa ganong lahi. Pero dapat we need to be discerning. Why? I think yung point ko dito, Spencer, is some of the things that they may are complaints about them. Ay, ang ingay nila. Or, Yossi, ang dumi-dumi. Or whatever. Teka lang, ang Pinoy rin naman, minsan may kapitbahay rin tayong maingay. So, baka tama, galit tayo hindi sa lahi. Galit tayo dun sa action ng taong yun. Kasi meron rin mga mababait na Chinese. Yes. Huwag natin idamay lahat. Yun ang punto ko dun. Kasi, ito pa, Spencer, I think I wanted to bring, you can share yours yung mga experience mo. Minsan sa mga condo, yan eh. Kasi sa mga condo, marami sila yung nagre-rent, no? So, ang iba nagagalit parang, ay, bakit lahat ng signage Chinese na? Or what? Eh, paano sila magkakaintindi? Gusto mo pipilitin mo na intindihin nila yung Tagalog. In the same way, na sa mga restaurant, kahit sa ibang bansa, Singapore, or Hong Kong, or what, kung sa Hong Kong, gano'n, di sana, wala nang English doon. Bahala ka sa buhay mo. Diba? So, naglagay rin sila ng English para yung mga normal na tao na iintindihan kung paano umikot doon. Ganon din sa Japan. Dati, wala sila masyadong English, panay Japanese. So, nag-adjust. Oh, pero meron rin sila mga establishment, Chinese na yung menu. Ganon din dito. So, dapat di tayo nagagalit kasi normal yun. It's not because siguro parang unfounded yung unfounded yung magagalit tayo pag yung buong restaurant walang English, Chinese lang. Yun, tama. Yun mali yun. Oh, yun mali yun. Okay, go ahead, share your Para sa akin, sir, kaya siguro rin nakakainis tingnan kasi nasa Pilipinas tayo tapos hindi sila nag-a-adjust sa atin. Siguro ganun din kaya naiinis yung most Filipinos eh. Kasi isipin mo, kapag ang Pinoy nagpunta sa isang bansa,
kailangan niyang matutunan yung lingwahe nun. Kung pupunta ka Correct. sabihin natin ng Dubai, Japan, kailangan marunong ka mag-Nihongo. Dubai, Kailangan marunong ka mag-Arabic. So, bakit yung Chinese, pag nagpunta ng Pilipinas, kailangan i-consider natin yung language nila? Kapag may pumuntang foreigner, bakit kailangan i-consider natin yung language nila? Bakit hindi pag tumapa ka sa Pilipinas, kailangan matuto ka rin maipag-converse? Kasi pinili mo itong destination na to, meaning, kailangan marunong ka maipag-converse sa tutuluyan mong country. For example, mag-i-stay ka doon ng 4 years, 10 years. Tapos, ang alam mo lang na lingwahe, Chinese lang. Lahat ng mga Pinoy, maiinis sa'yo, di ba? Oo. Pero ang kinaganda, most ng mga matatagal na mga Chinese dito sa Pinas, lalo na yung mga nasa mga Binondo, Ongpin, sa mga Chinatown, nakakapagsalita sila ng konting... Ako ba yung pinag-uusapan mo? Hindi. Mostly, nakakapagsalita na sila, which is okay na, nakapag-adjust na sila. Pero meron kasing mga, hindi ko naman nilalahat din, meron rin matitigas na ulong mga Chinese na, kayo yung mag-adjust sa akin. Na parang, eto lang kaya ko lingwahe, ikaw mag-adjust sa akin. Hindi tayo magkakaintindihan kung hindi mo sasalita yung lingwahe ko. Parang, kaya may mga Pinoy na naiintindihan kung bakit sila galit sa mga yon. Pero hindi sila dapat, yung mga Pinoy na hindi sila dapat magalit sa lahat ng Chinese kasi isa lang yung at-fault eh. Tapos ang mangyayari ito, since ang mga Pinoy, mahilig tayong mag-spread ng mga news, di ba? Meron ako nakikwentrong Chinese doon. Grabe, ganun pala sila. Yung word na sila, di ba lumalabas na parang lahat na ata, ganun sila eh. Kasi isa lang yung encounter mo, pero binigyan mo ng term na sila. Parang ang nangyari, yung itong person na to, bastos eh. Ganun pala silang mga Chinese. Nilahat mo agad. Which is isa lang yung nakakitaan mong ganun. Diba? Kaya ngayon, yung nagiging stereotype na tayo na parang kapag Chinese, bastos yan, mahilig sa fakes, kumakain ng mga weirdong pagkain or something like that. Parang, tama. Nababaon na sa utak, tapos yung mga next generation, na-adapt nila, na-absorb nila kasi from their parents, from their mothers and fathers, sinasabi nila na adapt tuloy-tuloy na. Yun, generations from generations, hindi na nawawala. So, tradition na. And it's yes? limiting mindset, and I think very limiting yung mindset kung ganun tayo, di ba? Mm-hmm. So, it's actually parang naisip ko, although kasi hindi tayo sanay eh, if you see some countries, normal sa kanila na sobrang daming expats, ang daming pumapasok na ibang lahi, parang nasasanay na yung business environment to have so many different cultures, di ba? Parang sa atin, wala pa tayo sa ganun eh, influx. At least, minus natin OFWs, yung mga Pinoy na dito lang lumaki, kasi hindi naman sanay na sa abroad. So yung mindset natin, minsan very limiting. We're not seeing the different cultures. That's why minsan, baliktad naman nangyari. But we'll talk about it in another episode na parang pag nakakita tayo ng mapuputi, ang tawag nga daw nila dun is parang white privilege. So usually, ang bait bigla ng security guard. Kaya nakakita siya ng maputi. Parang, huwag ka na pumila. Patatawagin niya. Para sa airport. Para sa airport. So, ganun din. So, anyway, parang, kaya natin pinag-uusapan to para at least more of like, we come to an understanding to how we can remedy or shed light about these different misconceptions, beliefs. Some of them are unfounded. Some of them do have a point. Pero siguro going overboard na lang pag nilahat natin yung race na yon. Kasi it can also backfire to the impression of other nationalities or races to Filipinos. Diba? So parang kung mangyari na there's so many Filipinos that work overseas and predominantly most of them are working in lower level or service level positions. So merong iba nadi-discriminate rin nila yung mga Filipinos that work there. Do we want to be treated that way? Diba? Hindi. So in the same way, I mean, which is something na
Spencer, we'll talk about, actually pre-show lang ngayon. So thank you sa mga nanonood. Tomorrow actually is our very first episode. Dapat sa YouTube namin talaga. I-upload, i-stream siya na live. And this is related to that because we're talking about our OFWs, kababayan sa atin, mostly the domestic helpers that are working in Hong Kong and those na nagkakakaso, most of them nagkakakaso sila for not wearing their mask. So malalaki yung charge sa kanila. Fine nila, parang lagpas sa sweldo nila ng isang buwan eh. Parang lagpas. Para sa sweldo, sa ubos sila ng ganong money. Pero try to see ano yung ramifications nun. I mean, we'll talk about that tomorrow, but focus rin natin tomorrow is yung more of the money management. Dahil nasayang, saan nila dapat gagamitin sana yung pera na yon. Pero related sa topic ngayon, tingin ko pag marami rin kumakalat na balita na yung Pinoy na nagnakaw ng ATM, jewelry, mga ari-arihan ng amo nila, yung iba nagkasala, yung iba na-acquit, yung iba gano'n, nag-countersuit. Pero what is the impression that we are giving to the people there, di ba? They will also have a negative impression of us. You cannot help na merong mga taong gano'n ang magiging impression nila sa atin. Hindi lahat, kasi meron rin, oo. So ayaw natin na gano'ng mangyari. But I think binabalanse lang natin na we cannot help. It cannot be 100% na walang discrimination or whatever. Pero gusto natin na umabot tayo na we set a good example. Tama ba, Spencer? Na parang we be the ones to set a good example na hindi tayo magsimula ng ganon. Para we can represent the Filipino people, parang higher yung standard and higher ground tayo, regardless of whether we are angat tayo or hindi. Di ba sabi ko, Spencer, sabi nila minsan, sometimes you are ahead, sometimes you are behind. Yeah. But yung what sets you apart is the consistency, yung values mo and yung ethics mo and how you respect one another. Parang yung good manners iba yan sa whether mayaman ka o mahirap ka. Kasi mayroong mga mahihirap, hindi porket mahirap, mabait ka at api ka. Diba? Kasi minsan mahirap ka pero masama rin ugali mo. In the same way, meron ring mayaman, hindi porket mayaman, ay distinguished yan, respectful yan. Hindi, meron ring mga mayayaman na condescending o masama yung ugali. So parang not everything is seen dun sa mata yung nakikita nating lahat. So I think yun yung mga naging topic natin ngayon. Sir, medyo mayroon lang akong parang learnings dun sa topic natin. Siguro before you act, tingnan mo muna kung ano ba yung mga nagawa mo. Kasi tayo halos lahat naman ng tao kahit ibang lahi ginagawa to na parang mahilig tayo mag-discriminate ng tao, mampuno ng ibang mga kamalian. Pero ano ba yung nagawa natin para ma-improve yung kamalian na yun? Dapat instead na, kasi yung mga Pinoy, alam na may crab mentality tayo, mahilig tayo manghila pababa, lalo na, nakakaangat yan. Kailangan natin, indis yan, para at least bumaba siya. Pero kasi kung isipin natin siya in a new perspective, na parang dapat iangat natin yun kasi kalahi natin siya. Kasi kapag binaba mo siya, ang iisipin ng ibang lahi dyan, bababa na rin. Kalahi mo yan, ibig sabihin, same Filipino, same yung mentality, bababa ka rin. Kailangan, ang natin, pataas tayo, moving forward. Kaya hindi rin tayo umaangat kasi hindi natin sinusolusyonan. Wala tayong correct. Meron tayong helping hands, pero mas malakas yung hatak pababa Meron tayong hatak pataas, pero mas actually pababa. Diba? Minsan nga, ganyan tayo sa kapwa Pinoy sa relative natin or sa friend natin na instead of us being happy, genuinely happy, parang inggit yung lumalabas, di ba? So, and that's a good trait of us kung ganun ba tayo or some Filipinos na gano'n. Kasi hindi aangat yung bansa kung ganun
yung mindset natin na ayaw natin may umangat sa atin. We have to be grateful Yeah. for, friends, whether Filipinos, foreigners, or Filipino-Chinese, or Koreans. Dapat, tayo, dapat tayo parang, I guess, beyond race to More of, yung, just us loving our country and loving one another para umangat tayo, we have to change the way. Sabi mo nga, Yes, tama. parang evaluate how we think, evaluate how we react and respond to situations. Baka yung attitude natin, pwede nating improvein. Tsaka sir, ito lang naisip ko isipin mo na lang kung lahat ng Pilipino magtutulungan isipin mo lahat ng Pilipino mayroong tag-iisang YouTube channel, sabihin na lang natin. Tapos each Filipinos, ilalike nila yon lahat ng mga YouTube channel ng iba't ibang mga Pilipino. Isipin mo lahat ng Pinoy YouTubers or vloggers or ewan ko anong ginagawa nila, pero kumikita sila through Facebook. So ano na lang ba yung gagawin nila? There's nothing they can do. They will earn instantly. Kailangan lang nila mag-create ng videos, entertainment, wag lang basurang content. Mag-enjoy yung mga taong panoorin ka. Kahit na sabihin natin, one like is parang more parang sobrang pasasalamat na yun basta makakuha ka ng one like and one subscribe. Oo. Kasi, hindi, para sa Speaking of, yes, sige. Kasi para sa akin lang, pag nagtutulungan tayo, mas mabilis aangat yung bansa kumpara sa titingnan mo. I truly believe that. Meron kang sinabi kanina, a-add ako before ako magbigay ng isang example na bigla ko naisip na this one naman is parang nasaktan tayo mga Pinoy sa nangyari dun sa bansa na yun. But before that, I'll respond to what you said. Parang I'll just add and chime into what you said about parang nangyari sa atin. Minsan, meron tayong bayanihan spirit. Diba? Totoo. Minsan, may calamity, volcanic eruption, ondoy, or yung bagyo last year. Okay tayo. Donate. Hingi tayo sa Facebook. Ito bank account. Ito yung sama-sama tayo. And it's good na ganun kayo. Pero, naisip ko minsan, tama na ganun sila, pero it's also good na parang, even if it's not a big, parang media, focus na nangyari, na we still show the bayanihan spirit in small ways, even if it's not seen by the others. Kasi, mahirap I don't wanna judge people kung nag-donate sila. Pero paano kung nag-donate ka, pero yung purpose mo is to get that limelight? Diba? Parang you get something. You get something in return, diba? So parang gusto mong people see you na ganun ka or what, or not just the ordinary citizen. Siyempre, meron naman tayong mga politics na ganyan Parang ganun, sir, diba? Parang you're creating your profile. Parang mabango ka sa paningin ng tao. Pero, on the other hand, dun ka lang nagbigay, pero yung mga nanghihingi sa yung pamilya mo, hindi mo binibigyan. Diba? May ganun yung parang, exactly. Yung parang, ikaw ang laki ng binigay mo sa donation, pero dito sa pamilya mo, nagugutom lang naman, hindi mo binigyan. Bakit? Kasi nasa TV yun. Yun. Ganun nag-work ngayon yung mga people. Tapos ito kunwari meron rin mga example na lifting and meron din tayo tinatawag na hinihila tayo pero hinihila rin tayo pababa. Ito yung parang nagustuhan ko yung product mo, ang ganda. So nilift mo yung spirit ng tao. Pero by the end of the day, sinabi mo sa akin, hindi ko gusto yung product. Yung parang sinabi mo sa kanya, ay oo, ang ganda na yun to, solid. Pero hindi talaga. Salamat. Pero hindi talaga. Pero pagdating mo doon sa ibang tao, sinabi mo, ay, huwag mo nang bilhin, hindi maganda yung product. Ako na nagsasabi sa experience ko na. Ibig sabihin, doon pa lang, sa term na yon, ang dapat na maganda. Hindi ka genuine. Hindi. Ang nangyari kasi, hinatak niya, pero hinila niya rin Mas malaki yung hila niya pa ba kasi kinalat niya yung words. Pero kung ang parang binaksabi. Pero kung ang ginawa ng person na yon is, sabihin na lang natin na, ganito yung difference, yung defect ng product mo. Sa susunod siguro mas maganda kung ganito yung gawin mo. Instead na sabihin mo sa ibang tao yung
review mo, bakit hindi mo sabihin yung review mo sa person na nagbenta sa'yo para at least ma-improve yung Tama. sarili niya instead na ipakalat mo yung negative side niya. Kasi Tama. ganun Tama yan. kasi yung taong yun mag-i-improve pa. Pero yung sinabi mo sa kanya, baka ayaw na nilang puntahan yun kasi nagsabi ka na sa kanila na ng ano mo, concerns mo. Which is hindi naman 100% Correct. nangyayari yun sa lahat ng tao. 'Di ba? Malay mo sa Yan. yung ganon. So, hindi mo naman Correct. sabihin And sa kanya na, 'di ba? Yun yung sa parang akin. tama. I think parang for improvement din ng Filipinos na yung nahihiya tayo to tell the person how we feel. Sometimes it's Yes. also good to be honest, but there's a way for you to say it na In a good way. hindi offending, pero more of for that person's or that business or kung sino man siya, or if it's a foreigner, you can say it in a way na ma-accept niya kasi hindi naman kasi lahat emotional. Kasi ang Pilipinos, mas marami sa atin talagang tayo very expressive. The best way to say it. So parang I'll jump into this example para related pa rin sa race pero yung how we are, no? I think we're talking about us being very expressive and grabe tayo magalit kung tayo inapi ng Pinoy. Yes. So example ko dun sa Korea, medyo kumalat yung sa Twitter, no? Several months ago sa Korea yung cancel Korea na hashtag. Kumalat yun sa Twitter kasi merong mga Koreans na nag-post ng something that's very condescending saka very masama lang talaga siya sa Pinoy. And this is related to yung parang tingin niya na parang pinalabas na medyo bobo. Ganun na lang. Sa pagkasabi ng nag-post na ang bobo yung Pinoy na hindi talaga tayo nag-iisip na tao. Imagine, nabasa mo yung pencil. Grabe! Mga netizens, nagalit. Pero mas umingay yung balita na yun. May mga article nag-pick up dito, pero mas umingay siya dun sa Korea. Kasi mismong yung media nila, nag-apologize yung media nila sa sarili nilang citizens for what they said. They said it's unbecoming of them being Koreans. So, pati yung media nila, kinondemn yung ganong klaseng behavior. So, yun yung naging gusto kong hakbang kasi napatay yung issue. Kasi alam nila, may mga, hindi mo maiwasan, mayroong mga taong tingin nila, sabi ko si Pets, ano ba ibig sabihin ng racist? Di ba? Ang ibig sabihin nun, yung tingin mo, yung kulay mo, o yung lahi mo, ay nangingibabaw sa iba. Yes. Ganon ka-simple lang yon. So, paano mo masabi na nangingibabaw ka, yung kulay mo, lahat kayo, mas lamang sa kanila. So, ang nangyari doon, maraming Pinoy na gumante. So, nag-post rin sila na, kayo, lahat naman kayo, ilong ninyo, peke. Gawa-gawa lang naman yung mukha ninyo. At kayo, pangit talaga. Pinaganda lang kayo. Kami, ganito. So, naging personalan na. So, medyo nag-ano siya, naging masama siya. Ganun lang. Sir, yung pinaka niya is misunderstanding pa rin. Tama. Misunderstanding. Tsaka yung tsaka yung also yung, pag may nasabi yung isa, wait, try natin iwasan na yung react, yung respond. Oo. Try natin kasi parang baka we're fanning the flames Parang gano'n. Totoo, nag-start siya sa ilang tao, pero since you're fanning the flames na, parang nagiging personalan na yung pero kasi, attack. Sir, alam mo naman mga Pinoy, mapagpatol Alam mo tayo mapagpatol tayo, lalo na't inaapi tayo. Hindi kasi tayo nagpapaapi. Magaling tayo gumante. Saka mas masakit tayo gumante. Although maliit lang tayong country, pero pag gumante tayo, masakit tayo gumante. Kasi pagka kunwari may naaping isang Pinoy, buong Pinoy magre-react dyan. Katulad nga, di ba, yung sinabi mo sa Korean, parang parang nagkaroon ng hashtag na parang cancel Korea or something like that, di ba? Pero isipin mo, isa lang yung parang dinidis ng tao na yun. Pero
gusto niyang galitin. Nilahat ninyo. Hindi kasi flag yung pinunit niya doon, di Oo. ba? So, ginalit niya yung buong Oo. Pilipinas. So, kaya siguro, Oo. nagulat din yung mga sa media ng Korea na parang kailangan natin mag-apologize kasi ginalit natin masyado yung Pinoy sa ginawa ng Oo. isang person na to na parang hindi ganun kagandang asal talaga eh. Kasi kung sa... Tsaka hindi siya nag-iisip. Mas mukhang bobo siya sa nangyari na yon. Kasi paano kung ginawa yung Correct. niya? Tayo yung gumawa ng tapos... Pero ang mali rin sa... Correct. Parehas may mali, sir eh. Kasi dapat yung Pinoy na tayo, Oo. dapat natin pinapansin. Kasi pag hindi mo pinansin yung isang bagay niya, nagbumukha silang bobo. Sorry for the word pero... Correct. Kasi kung talagang matalino ka, hindi mo gagawin yun. Babastusin mo yung flag Oo. ng ibang country para lang ma-hype mo na tama ka or masabi mo na parang mas improve yung knowledge namin kaya sa inyo na mas successful yung bansa namin. Hindi ganun nag-work yun eh. Sige, sa inyo Yan. dapat ang thinking ng Pinoy, sige, sa inyo na yung pinakamagagandang qualities ng country pero nasa amin yung hospitality na success, ano na kami doon, good na good na. Correct. Diba? Kasi lahat naman yung may special traits eh. Every country has special traits. Sabihin na natin But I tell you, to add, to I guess, siguro i-counter natin yung taong yun na negative yung nasabi about Filipinos or sabi hindi daw tayo matalino or what. I think to counter that, actually, there's so many Koreans that love this country. Imagine, ang dami nila, direct flight nga sila sa Boracay. They love the Philippines. So, may mga ilan lang sa kanila that hindi pa nila na-experience yung hospitality, the goodness, the pride, yung pagiging cheerful at welcoming ng Filipinos. So, baka yun lang. So, as more and more people get to know, as more and more people get to know the Filipinos in general, they'll really see and appreciate yung the distinct qualities that would rise over. I think it happened, and we talked about this, Spencer, in one previous episode last year. Nung si Piers Morgan talked about Filipinos saving yung UK because of our nurses that were there. Lalo na nung kumalat yung COVID. We were the ones na trabaho to eh. Walang complaint. Let's do this. Let's help them. Trabaho to. So, for them to highlight the Filipinos, it goes to show na na-appreciate nila tayo. So, para at least ganun lang. I think yung pinaka-lesson sa akin dito is, sa atin lang, let's just appreciate the fact na maraming mga tao sa ibang bansa, maganda rin yung tingin sa atin. And let's continue to focus on the good traits and qualities of fellow Filipinos, whether we're here or abroad. Let's be a guiding light and a good example to everyone. And then, wag lang tayong mag-start ng yung ganong mga negative. I think very critical yung discussion about the Chinese. Let's try to espouse more interracial harmony. And maybe this is something that our government can build. In other countries, ginagawa nila yan. Meron silang ways to, hold sila ng events para magkaibigan ng Filipinos and Chinese, better understanding their programmatic. There are ways for us to love one another and end up appreciating one another. And I think, nagawa yun sa ibang bansa. I think it's high time, of course, ang government natin can also factor that in. And whatever issues that we have, whether it's legitimate, like for example, hindi daw tax yung online gaming or whatever, then it's the job of the respective governments to fix it. But let's not get mad at the Chinese people because it's an issue with yung policy and also governance. Baka hindi siya na inayos the way they structured it because of our shortcoming.
Kasi sila pumasok dito, it's a responsibility of our authorities to make sure na tama ang pagbabayad nila and what eh. So, Pero ganun lang. ito lang, Parang, ayoko kasi na ilahat sa, oh, out of the question lang to, go. out of topic din. Sa tingin mo ba dapat nakikialam pa yung mga Pinoy sa politics natin? Kasi ito lang yung perspective ko ha. Kung meron kang alam sa politics, ba't hindi ka pumasok ng politika? Ba't naikialam ka ng naikialam? Or sabihin natin, sinasabihan mo silang bobo. Walang bakit ikaw, ano bang nagawa? I mean, may mature. Merong mature way of handling yung I think yung may question mo, meron pa. Yung dun sa kasi halos lahat ng mga Pinoy ang iingay natin social media and na parang mas matalino pa tayo sa mga nakaupo eh. Sa akin lang kasi meron talagang mga hindi talaga hindi ganun kagagaling na mga officials na comments and correct. Hindi naman agree. Kahit naman ikaw nasa isang classroom kayo, hindi naman kayo top lahat doon eh. Meron lang dyan top 10 sa sobrang daming government official, meron lang dyan top 10 na magagaling. And lahat na yung iba dyan, it's either beyond comprehension na parang hindi na makaintindi or hindi na nila alam kung ano yung ginagawa nila, basta nakaupo lang sila doon. Hindi natin hindi na natin yan eh. What we can do na lang sa tingin ko is follow na lang the lead kung ano ba yung hihihinatnan. And instead na mag-complain tayo, why not suggesting? Pumunta ka sa mismong office nila, mag-suggest ka, ito dapat yung ginawa nyo. Applicable ba ito? Kung makita mo na disadvantage, bakit? Hindi manahimik ka. Kasi unang-una, complain ka ng complain, wala ka namang ginagawang action. So, parang ang nangyayari lang, gumagawa ka lang ng ingay for nothing. Correct. I think I want to add to that. I think your question is, dapat bang makialam tayo sa politics? To answer that question, yes, definitely. It's a right, civic citizenry natin to participate in local public affairs. Dapat lang na pinag-uusapan natin yung mga ganong bagay in a mature way where we discuss issues, we discuss policies, and we avoid from getting like yung mga personal about it, di ba? So I think for us to mature to that level is for us to become more informed, di ba? Yes. We need to be more informed. And that's the purpose of this show, Good Vibes Lang TV, because we believe na pag mas informed tayo, is sa huli will come, it's not even about coming at a consensus on how certain policies or yung mga laws have said, but it parang mas magiging matalino yung Pinoy in accepting each side. Minsan meron mga debatable issues, di ba? So parang na may mga politiko tayo na we don't agree or tingin natin popular lang sila at kaya sila nanalo, etc. But that's republic and democracy or our system works that it's about us electing the right official. So how do you participate in that democracy is to registered voter ka ba? Kasi maraming tao, ang daming opinion pero never pa bumoto. Yun. Mo, parang you're not even fulfilling bumoto. Tapos are you accepting parang nagbabayad ka ba ng like taxes, etc. So yung mga ganong bagay, you have to look upon yourself. But then again, I think yung purpose natin is also to look at both sides and also and be able to debate and offer the right perspectives. Our responsibility and intention to change your mind. Really, you yourself, kayo ng mga nanonood, you were to make the right choice and decision. Makatulong kami ni Spencer
and also the people behind this podcast na to help learn and become better in dealing with mga current events. Tama ba, Spencer? Yes. Also, para at least magkaroon kayo ng knowledge and magkaroon kayo ng confidence na sabihin kung ano ba yung nasa loobin nyo. We created this podcast then to, alam niyo yun, to increase the awareness, your confidence, kung ano ba yung mga nasa isip nyo, you can share it with us para at least ma-discuss natin kung taliwas kayo sa mga opinions namin. You can also share it so we can also learn from you. Kasi alam mo yun, hindi tayo one-sided dito. Hindi kami nag-aaral lang or hindi namin pina-practice yung kung ano lang yung nababasa namin over the internet. We also studying people's opinions, behaviors, kung ano ba yung nalaraman nila, nararanasan nila. So we can alam mo yun, ma-improve pa namin yung knowledge namin in regards dun sa topic na tinatalakay namin. So if you have any violent reactions, please come forward. Suggested. Gusto namin yan. Or even suggested, Yes, I think not the violent actions, but more of baka may counter arguments or even yung maybe added, yung parang makapag-add sa perspectives para discussion natin. Please, comment, feel free. Right now, we're streaming it in our Facebook page. You can go to Good Vibes TV. Of course, may mga friends kami from mga kaibigan natin sa Good Vibes Lang TV. Stream into social media. May partners tayo, OFW, News Channel TV. We also have our friends from Beam & Go that are also watching this program. Medyo bago pa tong program. Hopefully, you can like our Facebook page. And tonight, we'll also be hearing this video in our YouTube. So by tonight, I think 7, 8 o'clock, definitely by tonight, it will be in our Facebook, in our YouTube page, premiere, subscribe, and help us build the following this program and give us suggestions. I think another thing before this, konting teaser lang, pre-show lang nato eh. Tomorrow supposedly is our very first episode of our podcast. And tomorrow po ang pag-uusapan namin na topic is really our OFWs in Hong Kong. Kasi kumakalat yung mga news of these OFWs that are, yung mga iba nakasuhan, iba they're caught not wearing masks in their day off nila, and they were forced to pay 5,000 Hong Kong. So we'd like to hear your opinion on it. And Spencer and I is pag-usapan kung yung 5,000 na yun or more than 1,000 or what pesos, sana po nagastos nila sa tan. Ang pag-usapan natin, Spencer, ano ba yan? Saan ba dapat nilaan yung pera na yun, di ba? Yung bukas, abangan nyo kasi sobrang exciting na naman yan. Kasi alam niyo naman natin, mga Pinoy, mahilig tayo mag-compute kung saan ba napupunta. Conversion nga lang, nagko-compute na tayo, paano pa kaya yung nawala sa atin, di ba? Saan kaya natin dapat napunta or nailaan? So, ayun. Maraming salamat. Sana abangan nyo kami bukas. Thank you very much. Please support our YouTube channel, Good Vibes Lang TV. Good Vibes Lang TV, of course. This is your lang podcaster, Albert. Kasama ko Good Vibes Lang podcaster, Spencer. Sana po to hear us, and we'll make announcements kasi pag mami na yung followers namin, we'll also be streaming Spotify or yung mga ibang podcast, ibang medium, ipopromote rin namin yan. Okay? Everyone. All right. Thank you.